Kasi sinabihan kami ng mga Bisaya, mga mahihina ako. Manda ka sa akin dahil nandito na ako sa Manila. Ako napupugot sa ulo mo. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Mga kapakapanabig na magaganap at talagang kaaabangan ng mga solidong tagapanood, Team Boy Ungas ng Negros nasa Manila na. Cuadro Alas General Casimero nagsalita na. This is it. Suntukan ng mga sikat ngayong December 28 at yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ilang oras na lang mga idol ay Pasko na. Maligayang Pasko sa inyong lahat. Naway maging maligaya ang bawat isa. Kompletong salo-salo ng pamilya ay sapat na. Merry Christmas and Happy New Year mga idol. Samantala mga idol ay ilang tulog na lang din ay magaganap na ang suntukan ng mga sikat dito lang sa The Body Love YouTuber Vlogger PH. Kaya sino ang hindi excited ngayon? Napakaraming pasabog ang magaganap sa The Body Love YouTuber. Kahapon lang mga idol ay nakarating na nga po ang Team Boy Ungas kasama itong si Boy Bagsik at ang kanyang coach na si Cons ng Bayan. Nakapag-pictorial na po sila Boy Ungas at talagang namang tuloy na ang laban. At wala nang magaganap na atrasan dahil ang kabisayaan ay walang kinatatakutan. Ilang linggong pagsasanay ng ating idol na si Boy Ungas para paghandaan ang anonymous fighter na si Boy Uragon. Mga paghahanda ni Boy Ungas ay maipapakita na sa darating na December 28. Kita sa mga mata ni Boy Ungas na wala itong kinakatakutan sapagkat wala na daw itong mababasag na buka sa kanya dahil matagal na itong basag. Talagang namang sanay na itong si Boy Ungas sa pakikipagsuntukan. Samantala mga idol ay nagsalita na rin itong si General Casimero sa interview nito ni Makagago at talagang humanga itong si Idol Makagago sa ating champion na si General Casimero. Pucha, nakikita nyo lahat. Ito yung pinakamatinding puta. Nakakakilab. Oh shit, ang bigat pala nito. Oo, mabigat yan. Pucha. Yo. May diamond pa yan, oh. Grabe, man. Yo. Iba talaga, man. Bantamweight champion. Ikaw, di ba? 3 times. Oh, 3 times bantamweight champion. 3 times world champion bantamweight division nasa sabak sa suntukan ng mga sikat laban sa Haring Bangis na si Jormel Labador. Professional boxer laban sa Pro Yabang. Ang sikat ng Manila Kuno ng Capital TTO. Haha, ani pa ni General Casimero na nandito na siya sa Pinas at siya na ang pupukot sa ulo ni Haring Bangos. Haring Bangis. Panoorin natin ang video na ito. Mel, manda ka talaga, mag-iingat ka. Yun yung inaano ko sa'yo, mag-iingat ka talaga. Hindi kasi bro, nagtataka talaga ako. Ang tindi ng galit niya sa mga Bisaya. Iwan ko ba, bakit Diba? ka ba nagagalit sa mga asamin? Kami mga Bisaya, ang tahimik namin, kami mga mababait talaga kami kasi galing kami sa mahihirap. Kasi, di ba, sabi yung iba, mga mayaman. Pero kami, mahirap kami kasi galing sa probinsya. Pero may mga, may mga puso kami. Hustle, di ba? Oo. Hustle. Grind. Oo. Sila yung may alam talaga nun. Kasi, from nothing to something. Literal, di ba? Kami? Kasi siya Manila Boys daw eh. Ano ba style ng Manila Boys sa'yo? Ano ba yung tunog sa'yo ng Manila Boys daw siya? Manila Boys, di ka Manila Boys. Parang ano yung niya? Yung sabi ko, Capital City daw. Capital City ka. Hindi ka Capital City, yo. No, Capital City, yo. Tangina. What's up, motherfucker? Hindi, medyo, ganito kasi yan, bro. Madalas niya ring sabihin na, definitely daw, ikaw daw yung unang tutumba sa laban nyo. Yung sinabi niya din sa video niya yun. Wala pa nakakapabagsak sa akin, alalahanin mo yan. Kahit may talo ako, walang nakapabagsak sa akin. Ikaw pa kaya? Aba, tika. Parang niloloko mo na yata ako, ah. Grabe, sobra na talaga yung mga pinagsasabi mo. Tangina. Alam mo, eto, real talk sa mga kahombre ko dyan, syempre. At syempre kay Haring Bangis. Bro, alam mo, sa totoo lang, bastos din kasi siya sa akin eh. Tinitira niya rin ako madalas eh. Alam mo, bro, ayaw na talaga kita sa Battle of the YouTuber. Kaso, gusto ng mga kababayan natin na mga Bisaya at mga taga Mindanao na nandun ka dapat, lumaban ka. Kasi excited silang makita to na matalo daw. Yun ang sabi ng mga tao. Oo. Pati yung kapatid mo, si Rindon,
Pag tatapusin ko muna to, huwag ka mag-alala, relax ka lang rin dun. Relax ka lang. Tatapusin ko to yung kapatid mo, isusunod kita pagkatapos. Ha? Ikaw, ang dami mong mga sinasabi. Hindi, huwag ganun. Kailangan, tapupusin ko muna yung kapatid mo, isusunod kita. Ha? Sabi niya, may nasabi pa kasi siya, bro, na ang mga Bisaya daw, bobo at mahihina sa basketball. Sabi niya yon, bro, very Pati clear. ka. Ano Grabe. masabi mo doon? Grabe talaga yung mga na naririnig ko talaga sila. Naiinis na talaga ako yung nako. Pag maano ko talaga kayo, ambot na lang yun sa inyo. Hindi. Ito yan, bro, no? Ang dami rin nagtatanong, anong round mo siya pababagsakin? Pag matamaan sa akin yan, luluhod yan. Gagapang sa akin yan. Sa kanya, pagluhod niya, Hihingi siya ng suri-suri. Gapang, sabi ko, gapang, tumayo ka. Sasabihin ko pa talaga. hindi, alam mo, bro, kasi, nagtataka kasi talaga ako dahil, lahat daw ng, di ba, nag-comment ka sa kanya, babagsak ka. Pag hindi ka bumagsak, at paglabas mo naman, yari ka sa mga Quadro Alas fans. Kaso, ang sabi niya naman, syempre, galing kay Haring Bangis na naman to, ikaw daw yung matakot sa mga Manila Boys at Conyo Boys. Batik. Anong masasabi mo to? Pag tropa lang pag-uusapan, marami din tayo dyan dito sa Manila. Kahit taga-Liti ako, marami akong tropa. Liti, lahat ng lugar, marami ako. Sa Las Vegas nga, marami. LA, marami. Kaya, dito pa kaya, Manila. Paanohin natin, lahat ng mga supporters ko dyan, Quadro Alas, manood kayo sa laban na to. Kasi papakita ko talaga dito ng yung bangis, Haring Bangis. Haring Bangis. Hindi, pangit pangkigan, Haring Bangis. Haring Bangus. Yun, Hindi, sige. papakita ko talaga yan. Tangina. Alam nyo kasi mga kahombre ko, ganito kasi yan, no? Nagsimula daw siyang mambash, magalit daw sa mga taga Mindanao kasi nainis daw siya. Napikon daw siya sa isang comment na sinabihan siya na boy traveling daw siya. Hindi daw siya marunong mag-basketball. Kaya daw siya napikon, sinimulan niya na mambash sa mga taga Mindanao. Yun lang yun, doon nagsimula Yun lahat. yung ginano niya? Dahil traveling. Pero nung pinanood ko, traveling talaga kasi 4 steps eh. Traveling yung 4 steps, di ba? Kailangan niya mag-ensayo talaga para gumaling lalo siya. Pero Kaso hindi hindi daw basketball siya- gusto ko eh. Hindi basketball gusto ko. Sabagay, suntukan talaga. Suntukan gusto ko eh. Nako. Hindi kasi bro, ganito kasi yan. Sabi niya, nag-i-ensayo daw siya pero 1 minuto lang. Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang. At talagang tuloy na ang suntukan ng mga sikat sa The Body Love YouTuber Season 2 ngayong December 28. Abangan! At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat! Goodbye!